Panahon ng Ikatlong Republika, Diosdado P. Makapagal Si Pangulong Diosdado P. Makapagal ay nanungkulan sa ating bansa bilang Pangulo mula Disyembre 30, taong isa hanggang Disyembre 30, taong 1665. Siya ang ikalimang Pangulo ng Ikatlong Republika ng Pilipinas at ang kanyang pangalawang Pangulo ay si Emmanuel Pelaez. Walang bagay na imposible kapag ginustong mangyari. Ito ang kawikaang akmang-akma sa buhay ni Pangulong Makapagal. Sino ang magsasabing ang isang mahirap na tagabukid ay magiging Pangulo ng Pilipinas? Dahil sa kanyang tiyaga, talino at maalab na pagmamahal sa bayan, ay nakamit niya ang katagumpayan at naging Pangulo ng Bayan noong 1961. Marami ang kinaharap na hamon ni Pangulong Makapagal sa kanyang panunungkulan. Ilan sa mga ito ay ang paglutas sa mga suliranin sa kawalan ng hanap buhay. Pagtiyak na magkakaroon ng sapat na pagkain ang buong bayan sa pamamagitan ng pagpapalaki ng produksyon. Pag-akay sa mga Pilipino sa pamamagitan ng kanyang pagiging huwaran sa pamumuhay ng payak at walang halong karangyaan. At ang huli, pagkakaroon ng malinis at matapat na pangasiwaan. Upang magkaroon ng katuparan ang kanyang mga palatuntunan ay una niyang binigyang pansin ang kapakanan ng mga magsasaka. Naglabas siya ng batas na nagtatakda ng paraan ng pagbubukid na magdudulot ng kapakinabangan sa mga kasama. Noong Agosto 8 taong 1033 ay pinagtibay ng Kongreso ang hinanda niyang Agricultural Land Reform Code kung saan inalis ang dating paraan ng pagkakasama. Noong una kasi ay nakagawiang ang hatian sa ani sa bukid ay 50% sa kasama at 50% sa may-ari ng lupa. Ito ay matapos awasin ang puhunan ng may-ari ng lupa. Sa halip, isinasaad ng Kodigong Agricultural Land Reform Code na uupahan na lamang ng kasama ang lupa sa halagang 25% ng ani. Sa sistemang ito, ang kasama ay hindi na maaaring gipitin ng may-ari ng lupa sapagkat ito ay wala ng pakialam sa kanyang lupa matapos na siya ay bayaran ng renta. Nilinaw rin sa kodigo ang mga sumusunod na pagbabago. Una, pagpapahalaga sa karangalan ng maliliit na magsasaka at pagliligtas sa kanila sa masasamang kinagawi ang pinapairal sa mga sakahan. Pangalawa, paglikha ng pagkakataon sa mga lupang sakahang makapagbigay ng lalong malaking kita at produksyon sa bansa. Ikatlo, Pagpapairal ng patas at walang kinikilingang mga batas para sa lahat ng mga may kinalaman sa paggawa. At ang huli, pagpapairal sa sistemang nagbibigay ng sapat na pagkakataon sa mga magsasaka na gawin silang higit na nagsasarili at higit na may pananagutan sa mga lupang sakahan. Naging programa rin ni Pangulong Makapagal ang pagpapalaganap ng wikang Filipino bilang pambansang wika ng bansa kung saan sa panahon ng kanyang panunungkulan, ito ay ginamit para sa pag-imprenta ng mga pasaporte, selyo, babala sa trapiko at mga pangalan ng bagyo. Ibinalik din ni Pangulong Makapagal ang Araw ng Kalayaan mula Hulyo 4 sa Hunyo 12. Pinangunahan niya rin ang pagtatatag ng Mafilindo. Ito ay ang samahan ng bansang Malaysia, Pilipinas at Indonesia noong Hulyo 31, taong 1963, nilagdaan ni na makapagal ng Pilipinas, Sukarno ng Indonesia at Tungku Abdul Rahman ng Malaysia ang isang kasunduan sa Maynila. Sa pamamagitan ng Manila Declaration na ipinalabas noong Agosto 3, taong 1963, ay inilahad ang mga alituntunin ng Mafilindo. Una ay ang pagpapatibay ng kanilang pakikiisa at pagtugon sa mga prinsipyo ng pagkapantay-pantay at kapatiran ng mga bansa na nakasaad sa batas ng United Nations. Pangalawa, pagpapanatili ng matibay na pagkakaisa at pagbubuklod tungo sa pagkamit ng kaunlarang pang-ekonomiya, panlipunan at pangkultura. Ikatlo, pagtutulungan sa pagsupil ng paglaganap ng kolonyalismo at imperialismo. At uli, pagtutulungan sa pagbuo ng isang bago at matatag na mundo na nakasalig sa pandaigdigang kalayaan, katarungan at kapayapaan. Ang samahang mafilindo ay naglayong mapatibay ang samahan ng tatlong bansang kasapi nito. Ngunit ito ay hindi nagtagal, sanhi ng na mga isyong kinaharap ng mga kasaping bansa. Partikular na ang isyu hinggil sa Saba o North Borneo na kapwa inaangkin ng mga bansang Pilipinas at Malaysia. Kaya naman sa kabila ng pagsisikap ni Pangulong Makapagal ay hindi gaanong naging matagumpay ang kanyang mga programa hanggang sa matapos ang kanyang apat na taong termino bilang Pangulo ng Pilipinas. Music